Una, buksan natin. Hello mga bro. Kung nakita nyo pong hawak ko na ito na sirang saksakan, so sa pagkakataong ito, ituro ko sa inyo kung paano mapakinabangan ang sirang saksakan na ito. So kailangan natin siyang pagganahin. Ito po yung mga gagamitin natin. Mayroon po tayong saksakan, saka mayroon tayong lagari, at ito po yung mga gamit natin. Okay. So, umpisahan ko na, no? Una, buksan natin. Tatanggalin natin yung laman nito sa loob. Ito mga to. Makita niyo ito, butas-butas na siya, no? So ngayon, gagawa natin siya ng paraan. Paano magiging outlet siya uli. Okay. 12 seconds later. Oh my God! Wow! Magaling kang kupal ka.
Nice. Yun.
Ayos na po mga bro. Ito na po yung nagiging finished product niya. Di ba? Tingnan natin ha. Yan, to 20. Auto 40. Okay. Patayin ko. Patay. Ayos. Okay, thank you mga bro. So, natapos na yung ating kumbaga naayos na natin yung sirang saksakan. So ngayon okay na siya. Yan o. Di ba? Hindi mo siya ganun kakinis pero at least napakinabangan. Okay, thank you.